Amoy mayaman na Pasko. Ang bango, amoy mayaman na Pasko. Ba't ganun? Christmas na Christmas talaga. Amoy mayaman na Pasko to, promise guys. Hi guys! Merry Christmas! So this is our Christmas vlog 2020. So ngayon, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ng first ever purchase natin, monthly purchase sa Young Living. Siyempre aside dun sa PSK na nauna na natin nabili, kaya tayo naging member ng Young Living Essential Oils. So yun na nga, ito magiging first unboxing ko sa aking monthly purchase. Ulit eh? So excited kasi ako eh. Kasi yung mga nabili ko para sa December month, talagang pinili ko siya. Saka naging favorite ko. Aside pa dun sa mga order ng mga client ko. So makikita nyo kung ano yung mga yun. Tapos, mas na-excite ako dun sa rewarding loyalty oils na ibinigay kasi nga, nagka-points ako. So kasi kapag yung mga order nyo, na-reach nyo yung 100 points, automatically meron kayong free oils. So tignan natin kung ano yung free oils mamaya. Kaya super excited ako kay Young Living. Kasi ang dami niyang pabigay, ang dami niyang pabigay, dinaig pa niya si Mayor sa mga pa-free. Kaya bubuksan natin siya ngayon. So Christmas Day nga ngayon guys. Nasa bahay lang kami. This is our first time to stay in our home kasi madalas mag-check-in kami sa hotel, dahil nga pandemic. Tapos iilan lang kami sa bahay. Kaya dito na lang muna kami sa bahay. So para di makatipid, di ba? Enjoy na lang namin ang pagsinghot ni Young Living Oils. So buksan muna natin yung big box. Hi, Merry Christmas! Cooking with Diana! May click mat. Click mat. Nasa isang palaboy. Ayan, sa likod mo. So mahirap magbukas kapag isa lang ang gamit ng kamay. Tapos ang gamit mo pa is pusher. Huwag kayo mag-alala, nasanitize ko yan. Dito lang talaga yan sa taas. Pang sundot-sundot. So ang daming sila ko cherang libar, ang daming side comment eh. So syempre meron resibo tayo dyan. Huwag mo nang basahin. Malaman mo kung nakamagkano ko. Oops! Ang laman, syempre mga bubble wrap. Yan. Tapos may ice candy. Hindi pala. So nandito, may laman sa loob. So dun yung mga oils. So, ito. Ito, nag-excite akong gamitin to. Essential oil infused whitening toothpaste. Yan. Gusto ko na yung gamitin guys. Yung aking mga purchases. Yan. Tapos, ito na nga. Ito ng mga naka-carton. So, open natin siya. So, makikita nyo naman gano'n ka-safe ang ating mga bottles of oils. Yan. 1, 2. Okay? So, yung isang ganito, dalawa laman. So, yan. Ito yung isa sa mga favorite ko, si peppermint. Umorder uli ako ng peppermint kasi ubus na yung nasa PSK namin. Kasi gamit na gamit ko siya guys. So, ang dami kong roller blends na nagawa, mga DIY na nagawa dahil kay peppermint. Saka, yan madalas yung request ng mag-ama ko. Sampalaboy, saka si Cooking with Diana na i-diffuse namin kasi yung malamig lang, masarap. Ganun. At saka si lavender. Yan. Si lavender talaga marami rin nagawa yan sa akin. Kaya, order ko uli sila. And our second stick box. Ano kaya tawag? Tube box. So, ilan na naman yun? So, dalawa nga siya guys. O yun, ito si Christmas Spirit. Ito yung free ko, loyalty oils ko na free. O diba, meron ako niyan. Tatry natin yan ngayon since Christmas today. Mag-diffuse tayo nito after ng unboxing. Tapos, Tibbs. Si Tibbs din, gamit na gamit din namin to. Marami siyang moment sa amin. Kasi minsan masakit yung ngipin. Mga ganyang bagay. Napalagay ko sa o kaya, nagtiti. Yun, ito na yung third tube box natin. Spearmint. So yan, first time ko magkaroon ng spearmint. Kasi nga may peppermint na tayo, kaya tatry naman natin si spearmint. Kung ganoon din ba siya, ka-refreshing kapag dinifuse. At saka peppermint ulit kasi meron order sa akin na peppermint. Shout out sa mga client ko, more oils to come. Order lang po. Okay. Here, ito na tayo sa ating fourth and last tube box. Ayan. So we have the grapefruit. Yan. Wala to sa PSK, kaya tinry kong mag-order. Parang din to, lemon din ang mga purpose niya. Mga pampaganda effect din to eh. Cleaning purposes kasi nga, siya, citrus, di ba ganun. More on kamukha pala siya ni citrus fresh. At saka another tips, so yung tips na isa ay order sa akin. So tatry daw niya kasi gamitin si tips. So yan ang laman ng aking mga order for this month of December. So thank you Young Living sa pa-loyalty oils na Christmas Spirit. Truly, it's Christmas. Marami silang regalo. Salamat. Tapos meron akong additional box. Ito pahabol kong order to eh. Ayan. Oops. Teka. Ito na yung sinasabi kong pahabol ko na order guys. So, ano nga ba ito? Nakalimutan ko na rin. Hindi ko nga in-order ko. So, lalabas na natin. Ito siya. Si grapefruit uli. O pala. So, dalawa na yung grapefruit ko. So, excited ako dun sa Power Trio. Alam niyo yun guys, yung mga nagayang living, comment down below kung ano yung Power Trio na yan. Tinatry nyo ba yan? Power Trio.
Only ang living knows that. Kaya kung gusto nyo malaman, magpa-member na din kayo. Super, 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 super helpful nito sa buhay nyo, promise. Hindi lang healthy body magkakaroon kayo ng community, magkakaroon kayo ng purpose in life. Basta, comment down below kung gusto nyo o na-intriga kayo at gusto nyo sumali. Okay? Thanks for watching, guys. Have a Merry Christmas. Thank you. Guys, pahabol video. Kumbaga sa letter may PS. Tatry natin si Christmas spirit today. So mag-diffuse tayo ng Christmas spirit. Bago. Yung free oil ko. So let's put water sa ating diffuser. Si Christmas spirit. Wow, talent to Opening one hand. Pero napakahirap. Left pa. Ayan, pero nakaya natin. Very good tayo. Pamoy muna. Amoy Pasko, guys. Let's drop 2. 1, 2. Na 3. 3. Yaman na nga. Amoy Pasko. Paano ko nasabing amoy Pasko? Basta, may cinnamon. May cinnamon scent. Doon namin yun na dyan. Hindi pa namin na-open yung diffuser. Namin na daw nila dyan. May cinnamon, amoy fruits, yung ganun. Yan natin. Yan. Na-open na po ang ating diffuser with bagong-bagong Christmas spirit. Napakabango, guys. Amoy Pasko siya talaga, guys. Parang naalala ko yung Pasko namin sa Tondo. Ganun. Ng mga bata. Bango, no? Bango. Merry Christmas, everyone! Bye!